what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. Yo, what's up guys? Ito na ulit si G ng G-Tech Pro, muling nagbabalik at meron tayong customer. Ang kanyang unit ay Sony Z3 LCD damage po siya. So, ang gagawin po natin is papalitan po natin siya ng LCD para maging masaya na po si Sir. Yun naman nakasimang kaya. Yan, ngiti lang tayo boss. So mga guys, ito po ang kaunahan na magbabaklas tayo ng Z3 na LCD problem. So, nood lang po tayo mga guys. Don't forget to like, share, comment, and subscribe po sa aking vlog. So, para tuloy-tuloy pa rin tayo makagawa ng vlogs about sa mga gadgets problem. Mamaya na po kayong mag-chat at tumawag mga guys. Magtatrabaho muna ang lodi nyo. So guys, tinanggal ko na po yung likod niya kasi basag na po. Basag na po siya. So, ginamitan na lang natin siya ng hot air para mabilis. Ipipix na lang natin siya mamaya. Subukan natin siyang habulin sa pamamagitan ng magic na pandikit. Ito yung battery. Please like, comment, share at mag-subscribe po tayo mga guys para tuloy-tuloy pa rin tayo sa paggawa ng vlogs about sa mga gadgets nyo. Sa mga magpapa-shoutout, PM na lang, PM. O kaya naman mag-comment kayo sa aking vlog para malaman natin ang ating mga ipapa-shoutout. Ayan po ang lock niya kasi guys. So, dapat po dahan-dahan lang tayo. Si Madam Rase. Si Renny Chris, di ba? So yan guys, at iinitan na po natin hanggang malusog. Nagulat ako. Ha? Dapat si Ate Lotlo. Taga saan yan? Bakit? Anong kita uwi? Ayan guys, tanggal na siya.
So guys, at ito naman ang pamalit natin LCD na original po. Ayaw po kasi natin maglagay ng Class A mga guys. Class A kasi bumalik lang kayo sa akin. Makagalit kayo. Pero may warranty yan, boss. Walang problema, boss. Huwag lang basag. Pag ba sabi ko, bago naman ito. Testingin muna natin, sir, ha? May charge to? So ayan guys, bumukas na siya para testingin muna natin. So mga guys, ang gagawin muna natin is testingin po yung LCD na binili natin bago natin siya i-pick, kasi once na pinix na po natin, gugupitin na po natin itong mga warranty. So mawala po siya ng warranty. Pero kung magkakaproblema naman, willing naman po kami palitan yan mga guys. So ang gagawin muna natin is testing. Testing lang po ng idol natin kung cellphone niya nga ba ito o hindi. Dalawa na. Nakalimutan ni sir ang kanyang password. So sir, pero sir, lahat ng pinipindot mo hindi sumasablay, di ba? Yung ano yung number, no? Yun. So, ang ibig sabihin, good po yung touchscreen natin. So, good yung LCD natin. So, ang gagawin natin mga guys ay ipipix na po natin sa katotohanan ng kanyang cellphone. Please like, comment, share, and subscribe. At meron tayo. Fix mo muna natin ha, bago natin problemahan yung password mo. Bago tayo magpaalam, kailangan gawin natin ng maayos to. So ayan, na-testing naman ni sir na okay naman yung unit niya. Hindi ko na isasama yung yung sa about battery. Kaibigan naman kita pero nag-usap na tayo doon ha, idol ha. So please like, comment, and subscribe. At may bisita ako, Boss Puncho nga pala, isang taga-subaybay ng ating mga vlog everyday okay. So guys, tandaan nyo pag naggagawa kayo ng mga masiselang bagay, so be patient po kayo. Huwag nyo mamadaliin, baka magkaroon lang ng malaking problemas. So, clean the area, malinis naman po yung area niya. Kakabit na natin po siya. Lalagyan na po natin siya ng super glue. B7000 po. So ito guys, iba ang purpose nito, maganda ho
Patuyin mo muna natin bago natin i-full assemble to kasi baka magkaroon tayo ng problema. Oops. Shit. Ayan po mga guys. Mabuti pa patigasin muna natin ng konti. Yung Samsung nga lang, galit ka na eh. Hindi, pero may desktop charger. Asa na? Huli mo Ang aga natin maglagay ng rubber, kailangan muna natin patuyuin yung pandikit bago natin i-fix ng maayos. Takatak na natin sa sa department ko. Ayan mga guys. So magtiyaga lang tayo ng mga ilang minuto so bago natin ituloy ang pag full fix. Nakita nyo na mga guys. So mga guys, at ito tutuloy na natin siya sa tinanggal na natin yung rubber. I-fix muna natin si Hindi ka talaga tataba, Mar. Ba't pinagmamadali ka ni Ate Jo? Mami, Ate Jo kasi ba't anong ginagawa niyo? Ay, yung burger. Oh wait, alam mo na ito. Ubusin mo muna ito, bibigay sa'yo yung burger. Hindi ko naman ito may hindi pwedeng tanggalin. Yan, ang galing ko no. Hirap na ako. Please like, comment, share, and subscribe lang mga lodi.
siya naman yung password. Kaya ang timing ng lodi natin. So guys, ayan po, ibibid na po natin. Siyempre, didikit lang po natin yung likod ng unit ni Sir. At tapos na ang kaniyang problema about LCD. Like, comment, share, and subscribe lang po mga lodi para tuloy-tuloy pa rin tayo ng gawa ng vlog about the mga gadget, ha. Boss, ano ba yung boss? Yung hanapin ko yung boss? Bumusong yung data. Data raw, may turo mo. Baka makuryente ko. Baka lumabo yung camera mo, shit. So ayan na sir, at lalagyan ulit natin ng panibagong goma. Like, comment, share, and subscribe lang po mga lodi. Maraming salamat po sa mga nagko-comment kahit walang kwenta, nag-share ng ating mga videos about mga gadget. I am alone in the crossroad. Diyan eh. So mga guys, tapos na po siya. Sana po medyo nakatulong tayo sa ating mga kapwa technician na nagkaroon ng problema about gadget. J7 Pro, J7 Plus 3. So please comment lang po tayo, like, share. Nailang sila ate, comment, subscribe. Sana po nakatulong tayo. So ito na ulit once again, this is G ng G-Tech Pro. Maraming salamat. We live it, don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be in a